I'm going out today. I'm going to hiking. See you later. Bye-bye! Nandito ako sa sa likod ng City Hall, mga palangga. Ay hintay ng bus sa City Hall bus stop. Tapos dito ako magabang ng number 6 na bus going to Wong Nai Chong Gap. Okay mga palangga, see you later. Dito ako mag-uumpisa mga palangga, maglakad. Dito ako mag-start mag-hiking sa Wong Nai Chong Gap Road. Ayan mga palangga. Ayan yung steps. Aakyat ka dito sa step na ito. Ayan. Ayan mga palangga. Akyat ako. Tapos dyan sa baba may gasolinahan mga palangga. Gasolinahan yun dyan sa baba. Kaya dyan kayo mismo bababa sa may gasolinahan. Yung Wong Nai Chong Gap Road mga palangga. Dito kayo mag-umpisa. Ayan. Ayan dito. Dito ako bumaba galing ng Central sa City Hall. Ayan mga palangga. Mag-start na po ako. Ayan. Akyat ka dito sa mga medyo mataas na hagdan na to hanggang doon sa dulo. Ayan mga palangga. Ayan mga palangga, nakarating na ako dito sa taas. May dito, may daan dito sa left. Also right. Dito tayo sa right liliko mga palangga. Ito yung right. Ito naman yung left. Pwede din dyan. Next time ipasyal ko kayo sa dito sa left. Maganda rin dyan mag-hiking. Pero sa ngayon, medyo mainit siya. Parang hindi, hindi suggestible mag-hiking today. Kasi medyo mainit. Mahina yung resistensya mo. Delikado ka mag-hiking. Oh, dito ako sa right. Ayan mga palangga. Wong Nai Chong Reservoir Park. Ayan mga palangga. Ayan mga palangga. Tapos ayan, paakyat lang mga palangga. Ayan, akyat lang dito sa kalsada. Mag turn left naman. Akyat sa taas. Yun doon, Wong Nai Chong Gap Reservoir. Ayan. Ayan mga palangga. Ayan dyan sa taas. Ayan. Ayan mga palangga. Dito tayo ngayon sa reservoir. Wong Nai Chong Gap Reservoir. Ayan, dami isda. Oh. Ayan. Ayan mga palangga. Oh. Daming mga isda. Ayan, dito tayo ngayon sa sa Wong Nai Chong Gap Reservoir. Ayan oh, ang daming isda. Ayan, mayroon pa siyang turtle. Ayan. Ayan mga palangga. Ang daming isda dito sa reservoir. Ayan. Ayan mga palangga. Oh. Dito tayo ngayon sa reservoir. Wong Nai Chong Gap Reservoir. Ayan. Ayan yun. Ito yun mga palangga. Ayan. Malawak itong reservoir. Ayan. Ayan maganda oh. Tapos doon sa taas. Ayan. Hindi ka pwede mag-swimming dito mga palangga. Ayan. Ayan oh. May din siya. Ayan. Doon ako mamaya maglalakad mga palangga dyan sa building na yan na mataas dyan sa baba. May daan yan dyan. Yan mga palangga. Pahinga muna ako dito kasi sobrang init. Ayan. Dito ako oh. Yan. Dala ko oh. Yan. Pahinga muna.
bago maglakad na naman mga palangga. Ayan. Ito yung reservoir dito sa Wong Nai Chung Gap. Ayan mga palangga. Samahan nyo ako. Kung gusto nyo mag-hiking, ituturo ko sa inyo kung saan naman yung last destination namin mamaya mga palangga. Ayan. Mainit nga lang today. Ayan. Ayan mga palangga. Ayan. Ayan mga palangga. Dito ako dadaan. Ayan. Dito itong road na to. Ayan. Diyan ako mag-start. Maglakad mga palangga. Ito yung Wong Nai Chung Gap Reservoir. Building kanina oh. Ayan sinasabi ko, dyan ako bababa mga palangga. Reservoir. Ayan mga palangga. Ayan. Ayan may kalsada dyan sa baba. Sobrang init. Mainit. Very, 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 very hot. Oh, terrible. Ayan, mga palangga. Ayun, doon ako kanina. Oh. Diyan ako nagpahinga kanina, mga palangga. Ayan. Wong Nai Chung Gap Reservoir. Ayan, mga palangga. Dito. Dito, bababa ako dyan sa hagdan na to. Ayan mga palangga, ayan. Ayan. Ayan mga palangga. Very, very hot. Ayan. Pagbaba mo, pagdating mo dito mga palangga, may dito sa kanan, ito naman kaliwa. Ngayon sa kaliwa ako liliko mga palangga. Going to Repulse Bay. Ito mga palangga. Ito naman pabalik doon kanina. Itong left, ay itong right, pabalik doon kanina sa pinanggalingan ko. Doon sa bus stop. Ito yung left going to another reservoir, or pwede rin going to Repulse Bay, or going to Stanley. Pwede rin malangga, maraming palusot-lusot na itong kalsada na ito. Ayan, kakapagod. Ayan mga palangga. Violet Hell. Ayan, may pangalan. Ito, sa right, ay sa left, going to Violet Hell. Ayun, dito ako galing sa Wong Nai Chung Reservoir. Now, I'm going to Chin Choy Wan Ao. Ayan mga palangga. Dito ako pupunta sa right na ito. Okay guys. Ayan. Maganda siya oh. May may kanal. May sapa. Sapa. Uy, sarap ng hangin. Ayan. Maganda dito kasi maganda mag-hiking dito kasi maraming mga puno ng kahoy. Kaya hindi siya masyadong mainit. Doon lang kanina sa taas. Mainit. It's not very hot. There's a lot of shelter. There's a lot of trees. Ayan. Malinis naman siya mga palangga. Ayan. Ayan, may tubig siya dyan. Oh, kunti lang. Ito yung niya, yung drainage. Ayan. Ma-high-tech paggagawa, mga palangga. Itong tubig na ito, mga palangga, papunta ito doon kanina sa may sa Wong Nai Chung Reservoir. Ayan, mga palangga. Pakainit. Grabe. Init. Ngayon, walang hangin. Ngayon, mga palangga.
Ayan, dyan ako pupunta, mga palangga. O, ayan. Dyan. Ayan, mga palangga. Ayan. Ayan, mga palangga. Ang init. Samahan nyo ako, mga palangga. Mabuhay channel. It's Kay. Abangan nyo. Adventure hiking. Ito, mga palangga. Ayan. Buwis buhay. Dahil sobrang init. Pero lagi naman talaga ako nag-hiking, mga palangga. Minsan, twice a week o thrice a week. Nag-hiking kami, mga palangga. Hello, mga palangga. I'm back. Ayan. May kasi ipapakita ko lang sa inyo itong daanan na itong daanan na medyo maliit lang talaga siya, oh. Ayan, sa baba niya, oh. Ayan, ayan. Samahan nyo ako, mga guys. Mga palangga, samahan nyo ako. Ayan. Okay. Ayan. Maliit lang siya, oh. Medyo bangin na siya sa baba. Ayan. Pag nahulog ka dyan, lagot ka talaga. Ayan, mga palangga. Ayan. Ito yung daanan niya. Oh, ayan, oh. May tubig pa siya, oh. Ayan. Tubig pa siya, mga palangga. Ayan. Ayan, napakaliit lang talaga. Ito, napakaliit lang tong daanan, mga palangga. Oh, ayan, oh. Ano pa siya, oh, mga bato-bato. Ayan, napakataas. Ayan, mga palangga. Ayan. Samahan nyo ako. Ayan. Ayan, mga palangga. May ibon. Tingnan nyo, maingay yung ibon. Ayan. Pakinggan nyo. Malakas yung maingay yung ibon, mga palangga. Ayan, dyan ako mamaya. Pahinga muna, mga palangga. Ayan, oh, habang nagpapahinga ako, yung ibon maingay. Ayan, wag kayo maingay, mga palangga. Ayan, may ibon. Ayan, mga palangga, I'm back again. Ayan, medyo clear na. Ayan, sa baba. Ayan yung Repulse Bay again, mga palangga. Ayan, medyo may kalapitan na ako. Ayan, sa baba, oh, ayan. Ayan, mga palangga. Ayan yung Repulse Bay. Ayan, Repulse Bay Beach. Ayan. Ayan, sa baba, may kalsada. Ayan, pinupokus ko lang siya, mga palangga. Medyo malayo pa. Siguro pag nilakad mo ito, pag mabilis ka, makarating ka sa may kalsada, siguro magmabilis ka maglakad, mga 45 minutes o 30 minutes pag tinatakbo mo siya. Pero pag ako ang naglakad, naka 1 oras, mga palangga. Ayan. Ayan, mga palangga. Wide na siya dito, open na. At saka wala nang init. Natakpan na. Kasi magsi 6 o'clock na, mga palangga. Ayan, kaya magandang maglakad-lakad na ngayon. Ayan, napakaganda ng view dito. Dito ka sa tuktok. Ayan, oh. Dito ako sa tuktok, mga palangga. Ayan. Di ba, napakaganda ng view. Ayan, mga palangga. Napakaganda ng view. Ayan. Ayan, mga palangga. Ayun, share ko lang sa inyo yung view ng ng pinag-hikingan ko from Wong Nai Chung Gap, Hong Kong Island. Ito, mga palangga, sa Hong Kong Island side. Oo, yan. So, nag-start ako sumakay ng bus sa Central, sa may City Hall bus stop number 6, yung malaking bus. Tapos bumaba ako sa may sa Wong Nai Chung Gap bus stop. Ayun, kanina nakita nyo naman kung saan ako umakyat kanina, mga palangga. Ayan, see you again later, mga palangga.
Hinto ko muna saglit. Maglalakad na ako ulit kasi 6 o'clock na mga palangga. Ayan. Bye-bye. Ayan mga palangga. Malapit na magtatapos ang aking ang aking paghihirap sa paglalakad mga palangga. Ayan. Ito yung pabalik. Doon akong galing sa Wong Nai Chong Reservoir. Tapos ito, Tai Tam Tok Reservoir. Diyan ako bababa mamaya palangga. Ayan. Dito ako galing. Ayan, dito ako nang galing mga palangga. Ngayon, may diretsyo itong daan na nilalakaran ko. Pero hindi ako didiretsyo mga palangga. Dito ako bababa. Yan, bababa ako dyan. May paakyat din siya mga palangga. Ayan, may paakyat din siya. Ito yung yung arrow. Itong paakyat na ito, going to Wilson Trail Section 2. Yan mga palangga. Ayan, dito ako pupunta sa Tai Tam Tok. Ayan mga palangga. Ayan. Ayan, dyan ako bababa mga palangga. Yung sa binabaan ng babae. Going to Tai Tam Tok Reservoir. Pero hindi ako pupunta doon. May doon sa baba mamaya may another route naman mapangapalangga. Kaya ko lang sa inyo, pinapakita ko lang. Kasi kung pupunta pa ako sa Tai Tam Reservoir, malayo palangga, hindi nakakayanin ng oras kasi 7 o'clock na. Kaya bababa na ako. Bababa na ako dito palangga. Ayan. Bababa na ako. Ayan, abangan nyo. Ayan. Hagdan na ito pababa mga palangga. Repulse Bay mga palangga. Doon mag-aabang na naman kami ng bus. Mag-aabang kami doon ng bus going back to Central. Tapos yun, go from Central na naman going back home. Another bus again going back. Ayan mga palangga, nakarating na ako dito sa baba. Ayan, dyan ako galing kanina mga palangga. Ayan, yan dyan. Ngayon, ayan, itong mula dito, ayan, may another route dito mga palangga. Pero dito ako mag-turn ako sa right mamaya mga palangga. Pero pakita ko sa inyo, pag dito ka pumunta, sana kung may time pa, punta kami ng Tai Tam Tok Reservoir. Ayan, kaso wala ng time. Ito naman papuntang Stanley, yung paakyat mga palangga. Ayan, paakyat. Ayan, going to Stanley, this route going up, and then this one going down is going to Reservoir, Tai Tam Tok Reservoir. Yan mga palangga, going down yan. Pero hindi ako pupunta ngayon doon kasi wala nang time, kasi magsi 7:30 na mga palangga, kaya babalik ako dito, no? Ayun, kanina. Ayan, dito ako magtuturn sa right. Ayan mga palangga, ayan sa right. Galing ako sa taas, magtuturn ako sa right. And then mayroon siyang diretso na siya na daan, itong cement na ito. Pero hindi ako magdidiretso mga palangga. Ako dito, magtuturn ako another sa right. Itong ayan, ito yung mga sign. Ayan, dito, ayan, dito ako magsiseparate sa another na maliit na na ito na iskinita, yung maliit na daanan. Ayun, parang daanan ng mga baboy ramo. Ayan, maliit siya at saka maraming lamok dyan. Pero ito kasi yung pinaka shortcut going to main road ng Repulse Bay. Ayan mga palangga, madilim na talaga. Ayan, buwis buhay ito mga palangga. Ayan, at least at the end nakarating kami dito sa yung may ilaw. Ayan mga palangga, oh. Ayan, hindi na talaga makita yung daan.
Ayan, nakarating na kami dito. Ayan. Ayan mga palangga. Dito yung daan. Ayan mga palangga. Oh, may 6A, 6X, 260. Pwede yan sakyan yung mga palangga. Number 6 o 260 going Central. Ayan mga palangga. Ayan, ayan mga palangga. After hiking, kaldo, pakaldo. Ayan o, parang pagkain ng bibitayin mga palangga. Sa dami pa namang laman yung fried rice na ito mga palangga. Ayan, after hiking. Ayan, after hiking, ito ang ano, pagkain na parang bibitayin ka. Ayan mga palangga. I hope nag-enjoy kayo sa panunood ng aking paglalakbay sa kabundukan mga palangga. Bye bye, mabuhay and God bless. Bye bye.